If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Kagatan na di hati. Salamin sa dingding nas ng pag-ibig. Buti na yung manghapag sa nina. Abel ako ng papel, nagigisi dati. Dali te. Basta lang. Ay, manok ko nga. Anong kabalo? Imunang ibasa. Dili. I-read lang na. Manok, balo ko ibasa na di mo itaray. Nadungog sa kuwan. Ano kayo doon mo? Ay, turun. Pwede na dulaan ha. Look at it. Ano nga bang makukuha natin sa pagkain ng pork barbecue? Ito. Pork barbecue. Benefits of eating pork barbecue. Nakakaganda daw ng kutis, mata at saka buhok. Tapos, nakakatulong pa para mag-circulate ang dugo mo ng maayos. Nakakapagpalaki ng mga muscle at nakakapagbibigay ng power sa brain. Wow, power sa brain. Power sa brain? Pero, or moderate lang. Hindi pwedeng damihan natin. Kasi pag palagi din tayong kumakain ng pork barbecue, high blood ang aabutin natin. Anything, food that eat in moderation is healthy
Pero pag pinarami natin is dangerous. Lagi natin tandaan na kapag kumain tayo ng mga pork, nakakapagbibigay din to ng iron sa ating katawan. This is one of the biggest source of iron para sa ating katawan. But eat moderately. Ooh. Don't mind the background. That is my daughter and my son. Oh my God. My daughter is cleaning the house because I cannot manage to clean the house. Hindi ko na masyadong nalilinisan yung bahay namin. Buti na lang may anak akong tumutulong sa akin maglinis ng bahay. Kahit hindi naman ganon kalinis, pero napapractice na maglilinis. Naglilinis na siya. Great beginning para masanay siya. And that chocolate out there is my son. Oh my God. Bato, wati. Picha. So, sa lahat ng nanonood, nagla-like ng videos ko, nagsishare, you can comment in the comment section kung ano pang pwedeng inegosyo at ano pang pwedeng idagdag sa mga barbecue. Please do like and share and hit the notification bell para updated kayo sa mga panibagong videos namin. Thank you so much sa nagko-comment at sa nagda-like. Yes. Oh, ihipos lang na dira niya. Butang na nasa gilid. Okay. Thank you. Medyo matagal yung pag-ano natin, pagtutuhog. It's because we need to be careful because the stick is sharp. Matalas yung At saka great balance din tong pork sa mga nagda-diet. So, hindi pwede na for on veggies lang tayo. So, kailangan din natin ng mga pork sa katawan natin kasi nagko-contain ang pork ng iron. And barbecue is a classic Filipino street food. Hindi naman siya sa street food lang talaga. Occasionally,
Di rin nawawala yung barbecue sa mga handaan. Pork barbecue, beef barbecue, chicken barbecue. To all my viewers, hindi lang po kabuhayan special ang meron sa Pinoy Rap. Meron din po kaming Pinoy Rap Road Trip, Pinoy Rap Joyride, Good Morning Davao News, Kulturang Pinoy, at Good Morning Davao. So lahat ng po yan, kindly subscribe, share, and like, and hit the notification bell para ma-update po kayo sa mga latest na video namin. Update nga po pala sa winner natin sa Buy, Win, and Eat. Hindi pa po niya nakukuha yung prize niya kasi hindi pa po siya bumalik. Nilagnat po daw siya. So, tinext ko siya na nanalo siya ng 100 pesos worth of barbecue. And sabi niya, ngayon daw niya kukunin. So, hopefully, pupunta siya para kumain at anuhin niya yung premium niya. Igagrab din yung premium. So, sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng bumibili ng barbecue ko, get a chance na bumili at manalo ng 100 pesos worth of barbecue or 50 pesos worth of barbecue and 50 pesos cash. At thank you sa lahat ng bumibili ng mga barbecue ko. Shoutout sa inyong lahat. Medyo matagal-tagal itong trabahuin. So, ngayong araw, wala po tayong turon. Kasi, hindi nagpunta ng palengke ang husband ko. So, naghanap ako ng alternative na pwedeng pang snack. So, mamaya papakita ko sa inyo. Oh. Shh. Oh my God. Muntik ako natusok. Hindi talaga muntik. Natusok talaga. Ang sakit. Buti na lang. Hindi masyadong madiin. Mahapdi pa naman to pag natusok ka. Alam niyo yung sugat na maliit, yun pa yung mahapdi. Yung sugat na malaki, hindi. Sinong nakarelate dyan? Comment kayo kung sinong nakarelate ng sugat na maliit, yun yung mahapdi. Pero yung sugat na malaki, okay lang yung hapdi. Natotolerate mo yung sugat ng malaki. Pero yung sugat ng maliit, bakit sobrang hapdi? Bakit ganon? Comment nga kayo dyan sa comment section kung bakit ganon.
So, eventually, nagtitinda ako Mondays to Saturday because Sunday is church day. So, wala kaming benta. Hindi kami nagbebenta ng Sunday. Sa negosyong ito, hindi naman palaging nauubos. So, minsan, may natitira, pero hindi naman ganun karami. Pero hindi pa rin, na ginagawa na lang namin ulam. Pag ganun, pag merong natitirang kunyari, ngayon, Sabado, bukas di kami magtitinda. Yung, kung may matitira man, gagawin na lang namin ulam kinabukasan, agahan, para hindi nasasayang yung pagkain. Kasi bawal magsayang ng pagkain kasi mahal yung pagkain. Mahal yung bilihin. Mama, ako sige. Hindi din ako maagang nagdi-display. Usually, nagdi-display ako alas 12. Kasi dito sa community namin, maraming nagbebenta ng mga ulam. So, I'll make sure na pag nagdi-display ako, yung nauubos na din yung sa iba. Parang give and take lang. Saka itong negosyo ito, nakakatulong ko sa amin para makaraos kami sa pang araw-araw. Makabayad ng mga utang namin nung nakaraan pang mga taon. Walang tinda, walang benta, walang ginansya, hindi kami makakabayad ng utang. That's why, kahit anong pinipilit ko na hindi talaga, makapagtinda araw-araw para yung mga utang unti-unti na babayaran. Hindi naman maiiwasan sa inasang negosyo na may umuutang. Yung sasabihan ka ng, pakuha mo na ng ganito, babayaran kita ng mamayang hapon. Pagkatapos pag naningil ka na, bukas na lang. So, yung benta mo, yung ginansya mo, wala. Kasi sisingilin mo pala. Hindi yun maiiwasan. Meron talagang ganon. Pero okay lang yan. Ako yung speaker, ma. Ning? Di na dulaan, ha? Yung speaker? Nang ani magani kagaman. Ako, as a full-time housewife, ginusto ko talagang magnegosyo kasi gusto kong tulungan ang asawa ko na makabayad kami ng mga utang namin. Ay, nako. Natusok na naman ako. Woo!
Sakit. Sobrang sakit. Oh, sige. Kita. Oh. Ganyan ako lapis. Oh. May ganyan ako isa. Dagan, maglapis dito sa ano, Ha? box. Oh, ayan na. Ano nga na? May excited kung haulog na ako. Hanggang na pangalan, oh. Tanawa ang pangalan. Yatag man sa Ilisir ako na, yung manghod, palihog. You'll never be alone. I will love you from dusk till dawn. Yan, marami na. Tabi-tabi na tayo. Lahat. Ay! Sumalik ka sa kitaan. Yan sa Den! Den! Maghipo sa diha ba? Daghana naman yung ginaarti. Uy! Buga, ganun. oras na. Ambot. Tanawa daw sa cellphone. Hello.
Mapiga ko. Mapiga ko lang. La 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 la. Dooby dooby doo. Talong. Gamay na ate. Ano yung kondak ba? Tiga day. Tiga na day. Oh, Tanawa ba? tanawon man ako nga namo ko ginatuhog. Kung natanaw. Kasi may tanawon mo, may lang cellphone. Kasi rin cellphone mo. Ay, kabalo kang gihipos na ko to kay ma kwantog samot. Ito. So, we already finished making the pork. Next naman natin gagawin is itong neck, head, and chicken intestine. And for that, gawin muna natin yung sauce. Kasi paong ka nag-oras ate. Tagay ko mga sudlanan be. Thanks, Mama. Hey, chicken. Thank you.
Taklob ani ba? Taklob sa ba? Dali ba? Dua. May pag-asa. Taklob ate. Naling daw. Ha? Uy, pali sagot. Pagpaling ka, pag gani kay sus. Dili na lang. Parata. Ay, nagsika na muna. Isa na maghaling si. Kung ba din. Eh? Ina, pagulat daw diha. Wala daw tiil, ingna. Tiil, manggod na iya. Ikaw, good, basta kay malimpyo na diha atong bay. Atong bay naggamay.
Natagay sa kukog luwag na. Luwag. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. So, right now, I'm cooking our sauce. Dali na lang nagkundi. Uling dito. Ha? Pinanggalatong kami. Taklob, ate. Taklob. Ayaw sa taklob, sa taklob. Hindi. Hindi pwede. Ito mga paypay na. Ito di paluto niya. Ay, nandali. Ako, kung kay sauce.
Ay banyaw, katanan. Bakit nawawala? Ulangan paligtaklot na. Ikaw tong isaw ito. Masibutahan akong isaw. Isa tong isaw. Basta itong isaw. Saan akong kusporo diri? Di ko lagi ni mong limon pa. Ay, rumpait na. So, kuwan sad kadang halin. this is what I am talking about earlier. This one. Wala kaming turon. So, naghanap ako ng alternative na pwedeng pang snack. Gagawin ko na. Hindi siguro ito no, para makatubo ka. No? Pinabuslot. Ay, gusto. Pero na. Di mo na tubig mo ko. Oo. Dagan kayo. Awas ang tabing. Kahit man lang gahider bicycle, gahider nila. Ako manukot. Ma! Ako manukot ma oy. Kahit man lang gahider bicycle, Lupot ako.
Diba, butang na nasa bahay dito. Paano sa gumi? Nang kwanto na. Paano ka butang na kung gari. Dito na eh. Oh, dito. Monitor na. Ano lang yung balik pala sa tindahan? Tindahan, tindahan. Nga dito po sa bilin. Nadiha, tutong. Ito sa bahay yung hindi dala. Saan ito? Sampai nagulog yan ako. Buhat na ba yung banyo? Le! Ile! Upo ka mga sugagtok, hindi tawag. Si ate man. Leng! Leng! Third class ni pa? Sari na. Leng! So, I'm doing this, what you call, hot cake. Ito, ano mo lang paano. Tulang isa to non-stick. Ato sa Tichirilin, be. Tichirilin, katotoingon ni mama na brush. Duwa daw ka ko Ramon. Wala na ko ipalit. Ang tanong tao. Wala ka itong pangasaparan. Apa ko din niya pa? Hmm?
ibutan diri sa banya na o yung ilabay. Diri sa banya ibutang. Wala na naunsa. Wala lagi ni nagsiga pa. Wala pa. Ay, mga bata, umana na. Palit-palit sa ikas ng talong. Talong rapag ikaon. Talong rapag ikaon. Luto na ka na? Mga anak eh. Asa sukal. Dihurot na mo? Ke? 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 Sige. Ano sama ka dia? Ay, dili ni Spikas? Ah, sige. Ay! Got my eyes in the clouds and I know without you by my side. Apa na bili? Ah, siguro? Kristen! Ilikuha daw ni Kwan, ma. Ilikuha daw ni Kwan. Manira tama na ni say uli na dito yung Ilikuha daw na gininit. na inati Jerilyn, mama doesn't need your mug. Ha? Inaati Jerilyn, mama doesn't need your mug. Magplastic daw, mag-crunchy daw ka. No, I don't need that anymore. It's too much, Ina. Mama told it's too much.
sa tulad mo. Mahal mo siya tulad ko. Mahal mo lang na lang na lagi kung nasa similito lang yung oras. Pero sa akin kung pwede lang pamalit. Mahal ako para sa tulad mo. Mahal mo siya tulad ko. Sumasali ka palagi sa utak ka na nagpagkato. Kung malati ako sa isip mo, yaram mo magbago. Tuloy ako doon ka na sabi ka sa ismata. Hindi mo na nakagip sa atin. Sabi ka lang ng oras natin. Bakit kasabay ka baby? Kitano ko sa mga konti. Madaling araw mo na mag-stress. Pwede ka na taang alas. Hindi na, Bende. Kasi maguntak ko ba niya sa tubig sa iya? First customer. Sa random niya nga makita niya sa video. Nya ako lawas sa kuha dito ko pilihan ay okay na nay kada lawas. Sigihan niya ba? Sigihan niya kitaan. Yan daw, sigihan mo na niya kitaan. Daga, ang lingkod, beg na diha mukha. Makita niya ang kuan lang kay nakasulod na mag usap Ano niya. Taw-taw pa na ito pang nakikatubuan pa man to. So, another day, another kabuhayan serye. Don't mind Jerilyn in my background, she's so sexy. Jerilyn is the host of Pinoy Joyride. So, please like, share the video of Jerilyn. So, like, share, subscribe, and hit the notification bell. Jerilyn, your legs! Jerilyn, ayaw ipa-view! Maluoy ka na ako. Ay, maluoy. Kita tayo. Parental guidance is recommended. Bao na ni mong pork lang. Okay, patak. Dali lang ga ha. Ibayaran na ni ganina pa. So, para ano ha, to be updated, na ako'y bagong ano ron. Di siya bago. Bago na kong giluto, hot cake. Mixed with love. Pagluto, kanawa pa may kakaon. Ay, love! Teach me how to cook Mexican food so I could cook food for them. Na-corn dog karang mahalaginan ko. Madali ko pang sikit. Sorry lang ga. Kaya nagsikig kulong, wala ka shampoo. Na, asa ka wala pa na yung ganito. Asa ka na shampoo Hanisel. Hanisel, kami sobra doon ka dosina mong nadawat na Sobra ako agad ang tunga sa sako. Uy, namalay pa tayo. So Hanisel, to make you updated, I have a new food business. It's cake. Say hi to my vlog. Ilo mo na kasi sa video. Oo, kaya. Sus, ma-restricted jud ko ba? Basta ko ba na siya, manangit ko na sa dati. Nagbawal lang sa ka-video ni Kwan. Tumog niya atong siksing-giksing-git. Pamalit ka. Mahilo mo, talis ka sa video na sisi. Oo, marami yung talaga. Hello, ma'am. Mayong uto. Barbecue. PSA, magod na. Uy, naanan na lang magod tag cream silk.
Dapat man sila ilakuan. Pagbigulay po, para daghan na ta 16,000. Sigurado di siya 16,000. Mo man ay first monthly Oh, income. lagi. Basta na po ka. Kung according to Irilo nga nakadawat og 16,000, pag magustuhan mo ka. Daghan mo, hatag ni mo blessing. Ana, sana. Pag-ingon nga rin, ana. Ano naman kung gusto din ako. Presko pa kayo. Wapa. Hot cake, hot cake! Isaw, isaw! Ha? Ako, Joget. No, pangayat ako. Yung mama, wag ko shampoo. Siya, yan. Nagkamis siya, maniyay. Yan, yan. Yung pangayat kong mama, pangayo, maniyay. Yung mama, hindi mo doon lang, anak ko. Yung mama ba, pangayo, kung ito shampoo. Basta. Mama daw, magkakaglos eh. Hatang wala man ko. Ay, naglaba ko ang tikoy. Ay, wala may kami si Marvin. Thank you, Ted, for the support. Mamalik ba yan? Mamalik ba? Sa tag-10 ang isa. Tag-10 pa lang. Ang akong gikayamutan, Len, ang siya. Nana, dito. Sige, pamig-anan, Jirin. Sige, basta dungaw siya ang pitahan. Sarap-rap pa. Nanon ko, nagot kayo. Tanyang, palakaw na. Sinyasan ako. Pinana na siya ka. Eh, kumagula ako. Kinagay ko siya. Nakaluoy na ang tino. Mama ko. Mama ko. Ha? Abdo gani. Abdo. Umana daw siya, te. Kutsari mo. Kagan siya, Riz. Adik ko, adik ko. Dapat, te. Balik ka na. Kabit kita sa kongkong. Ika. Uy, piki na mo. Tubangan na na. Basta pangata gani. Hindi ka ulaw-ulaw. Huwag ka nang awat. Oh, tahay nyo na nagigya. Paniod to na ninyo na. Ang manago ug balay, di ka pinsel. Wala, apron. Wali, gihatag na ko pang nila. Harap to ko pa. My phone is dead but already. Nayaw tantanan. Okay. Isa pa. Uy, sa ilo, Rani? Kaswerte mas ilo, uy. Ila. Pero wala wala ba mo kira? Ay, ganito na lang. Wala kabaluan ako. Ito ba ito? Alam ni ga? Ito ba ito? Uy, usa man ang uy. Lainan na pud ang hisgutan na uy. Ha? Ano man? Fortuner ni mo? Ginoon ni mo. Asalan? Palit ko Fortuner kahit ako nga na kay mo. O syempre, lisutol. Bakit Wala tagpakanta? kay karahiganan. Ay, sa balita! Ay, wala. Ay, sige, kita daw. Ano mo to? Bukan ni kabalo pa Fortuner. balikan. Dili try na kung
At friend ninyo, sa rap-rap si Chari. Oy, friend na ta, oy, talagsa ra pud kay ka mag-post. Pag naaga ni baligya, kanawa na baligya, si Chari, si rap-rap ako itagay, mga siligan. Gabo na magkita kay ba katong Armon! Uy, Jerilyn, tapadi daw na nag-interview sa imo ha kay. Oh, sige uya boy. Anak ko Baka ko yan kay excited ko rin. sige. Oh, wese! Ano, kikasako ka na. Isip ka pa. Ilam ay. Hilak ka na yung bana. Ay, sayang. Alam, sayang ay, magkikit na years na mayami. Kapag dahil kay Nakaw, di ba yung bana mama, uy, sige lang kayo, mag-25 years na ipakasal. May kusama. Sawa pa niya, kabad yung utang, pakasal ka utang. Isa niyo si Isente. Halang? Hi, te. Pili na, pili na. Ano, te? Katong big shots ko, te. Wala na siya chiste. Kanang kuha ang ako sunod dito. Yes po. Wala mo kagahapon tay. Naglaba, dami, labang yung labang pretty. Yes, te. Nag-20 te. Hinahinay lang sa tayo. Hinay kayo. Hey! Huwag mo wifi, Tibe! Wifi ni Kama. Kamang kayo! Nagkamang ang wifi! Makakapatadit na lang! Ha? Ay, ano na yung klase dito? Di asuti. Lingkod sa dito, di asukay di. Sorry. Wala pa te. Magluto pa lang ko taod-taod. Ipatubo pa na ko te. Wala yung wifi. Gamit ka na kayo. Wato na kadaan ng Facebook. Bewa, di ko kaila abino kinsay ko day na. Nitom no. Netam. Nitambok. Basta alagang ano. Alagang me. Primo siya. Tagamig like, diriling ba? Mau pa ka? Wala. Pangutan na ang nagtagiya. Meron ka yan, nagkamang ko. Ina na yun. Gani, nabangan na to dito. Okay. Yes, madam. What is yours? PSA na, PSA. Humana-mana, te. Wala na ba, hindi? Mo, wala ka? Wala pa man gud na. Ipat-ipat. Ito bang sensus? Sensus na ba? So, ba't na yung tablet? Tanaw nila ang mga population. Ayan, population. English na daw. Pakapilan pag ginali ay.
Tanawan na pila ka tao dire mo ba? Pabawi pa ka. Ayaw na nang bawi pa niya. Ginoo ko. Ang importante, magmanaw. Sige. Tapos kita ko mo yung mga tindahan. Bay ko, naguni ma'am, bay number. Okay, magtabi, pabay ko dire. Ini kayo ulit ito ay? Start na ba? Ma, ano na si my friend? Wala pa. Ay, dito siya ID mo. Dito sa ina na okay lang. Mga pag-interview ka sa interview. Dili pa to. Papa man to siya mo tayo mga kita ba ba? Kaya andang baya na. Kamu naman na si Kono. Kaya andang baya nag-asin. Simple ka akong balance. Ni salar da ito? Ha? Ni salar da ito yung housing? Ha? Ni salar to? Tilimpir mo natin yan. Makuha na Okay gabi. lang. Oo, continue. Oo. Ano man, laban yung mga papilas niya. Say pa kaya na. Ay, puro na kay. Hotdog na mabot na pud tayo 14 days kape na problema di man pud ma. Pupunta na. Ah, 14 days. Days. Kasi usay na mabot na 14 days kana. Alang ni Ted, dili. Mabot na 14 days akong time. Mawala ra siya pag i-restart ako nimo. O dili i-restart kay pinusin ko siya mako. Mawala ni Tek. Wala. Wala na. Aros ko ba ni? Kasad mo ko. Wala na ba koy karimpan? Sarada. Grabe, jud kay ni siya ba? Hindi ko to. Pamay pa daw. 13, Tara na mabot. 19. Wala na sa mga kwartahan. Dami babay ko diri ma. Sa'yo na bito Tek. Ay ko. Wala na. May permite ta po. Sa'yo magwalang-walang kayo. Ano ko giro, uy kayo. Nasa kilo. Sa, ura. Ito'y siguro. Iro. Bagay mo eh, mga pitbull mo yun. Ay, ginawa ko. Ikaw, Arvin, hinawayon kay ka ha? Dah, mana teh? Tulis tiga. Lentan nyo di ay. Ha? Anak pa siya gahapon ba? Auntie, iko kaling, ano naabot ka diri ka baloy mo mama? Siya wala. Asa ang balay ni niya? Iko kana imong gitindugan. Ayaw magpaduol kay basig ni gawas na ilang iro anak ko. Oh, ayo. Ano siya? Iko ayaw pagpaduol ha, di lang kasi imong gitindugan ha. Ayaw jud paduol kay basig ni gawas ang iro nila pero ba? Kung mapahitan ang naw. Kami pala nagkakuha na ito. Malok na ito lang ito. Good morning. Ha? Wala. Ilan na mila ang bulan-bulan na. Dito sa gawas. Ito sa niba. Dito sa lahang kuwan. Sudanan. Dito bula-bula. Pang, mga unta pang, matay pang, sakit na git ka kung tiyan. Silva. Diba? Galay ko. Ikaw na pinagpunan. Ano naman? Hindi ko para susi. So now, I have a new paninda. Ano na? It's called hot cake. Kuwan ganina si Pungita si Madugo daw ka na pa-display. Alam nga, nung saan ako sa'yo nga, ang akong anak. Ang Ano akong, dapat sa kanon? se? Open. Pero se?
Sa diri ko mukhaon kay taba Bawi diri. ko siya, palit mo po siya balik 100. Eh guys, ya diri ko mukhaon kay mo taba do ya ha. Anak ko hatik, init pa, tagsin ko lang. Init pa, tagsin ko lang. Hindi kay baka. Ay, loko nga di ko rin char. Baka ko ang doon akong magpaniod ko in taon, oy. Patagay ko ba? Ano kung anak ko hatik? Wala din man, kaya man dito ko direct manita kung taon ba? Kaibog mo na sa stress, mag-make up. Oh. Ha. Sunod po ka, ante. Sa mugawas, hindi siya ba? Kanina mo sa ulan ng darong pati na makita. Ha? Tagaan mi. Ulo ka buo, ako tulo, kanjoy tulo, kang iyahang apo, patak ng yatag. Kanya. Ay, sa kastal lang dito, ma'am, pag-atura mi dito. Ay, sa tabo nila inyong mga, paglahin na pag-atura. Ayaw na punta. Ayaw mo dito kay wala ka pangayo kay gisapot ako. Ako mo magdalito Tulur mo asan tulur. At least sa batulog, bilin dito sa Bulacan ba? Download ko dila. Ulat na lang mo dire, ulat na para dili na mo maano. Ano na gila ha? Gaan ganit. Gahanay no, mabalik ko na kanino. Tulo-tulo na gyata daon niya mga ina po daw. Balik pa na sila dire? Balik pa sila dire. Hindi ka po. Pagmuna ko tanan ba? Kaya maligo na po. Kaya gaban ang tanan nila. Dali ano kay dito ni abi no sala na. Eh mo ta pagligo na dito ay para ko na lahi na. Ligo na dito. Wala kong ligo. Ligo na dito. Dito ni mo. Mama si Chris. Tulog. Na, asa na tong duwa? Kabantay biya. Asa diyan ito eh? Padung na daw dire. Yung sara man ka mo. Isa ba? Dagan biya si kami. Pailisan si kuya kay para sayaw kabe. Ulo. Ay, mo, patulog mo ka. Eh, nahay mo na isa dai. Di ba sa idampo? Dili. Raman. Mayroon, sinipin mo rin Ano man di ba niyo? Bilat ka, dumog na ba ka? Dumog na. May bot na karong buhok, may buranti daw ko. Ba maguna. Abi daw ba? Pero ba ko kamupo na? Abi Tulor daw. inyo, tulor ako ha. Dali-dali. Si dali-dali ako na pinagwan mo. Maulaw daw mga iyo. Ako may gitagaan. Dapat ako arot tanan. Ay, sakti. Kuan lang si kay dalaga mo. Hoy, maguba! Daghan na sugod. Wala din siya. Mahulog, Ponsil! Ako din. Di ba? Tuwa na mo. Ibaba na siya lang, mahulog. Okay na ni mo banti. Jeep ay sa wala mo gas lang. Ito, yang Yang tuan ko. dito, wibis man na Bernes kumato sa Lunes na klase. Modrit na ako sa
Lugar ito. Tanan daw ko ano ito, pang ihawon daw ang baboy. Ma'am! Palit na. Hey, Madi! Sana all, nasa na lang mga pang-ipas. Kuk Madi! Madi ka ang sana magkamadi ka tanduay man akong kumulay, no? Uy, ginoo ko. Mag-inom mi. Uy, kupot siguro, uy. Unya lang, mag-ano sa kada mag-inom tako. Tutok, tanduay! Mudi na, sabitan ng tulok, mag-inom daw na. Pag-inom na tayo bako. Tanduay daw, Ito pa yun na, kumikok, uy. Kaniha namin ni ko. Matibikan pa dito siya. Ya, kamu man nag-cook. Tekin siya naman ang cook. Ako dito, ako na bayad. Litro. ano ba na ko daw? Ikaw naman isa. Unsa may dahay, unsa may ibanaw lagi mo sa amo ka daw. Bakit pagtunin mo sa kwa, soldado? Ako! Sira, gudoy. Tanduay, gani na! Pila na! Salo! Grabe, no? Napataha. Hi, Rob. I buy Giselle. I buy. I buy barbecue. Giselle. GM. Le, ato sa si Papay na to, pag-upat na daw, kalipunan ako. Uy, dulong na po sila dito. Mag-school na ka? Oh, sulod daw. Alma! Alma! Opa! Madali! Maggulag-gulag ka, kaya na po sila. Dali na, Alma! Ano siya po? Madali! Bulit sa Kuha na gani ka! Kuha pa nga! Kasama? Oo, right side lang kami. Balik. Uy, dili! Ang PSD ba? Kung minsan, dili tayo yung haman siya. Paso na. Kaya na kapasok dili. Dili din. Ang PSD ba? Nagkato nag-debut ni mo ba? Ipasok na sa balay siya. Dili tayo yung haman. Kapasok na tika dito. Asa naman dahil dapit? Kaya ko nagkasapil na. Ala na siya. Pasok na tika dito, ma'am. Hala, ma'am! Tunga dito na, ma'am! Si ma'am. Padong manedira. Ngayon may gawa may kapangayon. Ang akira may ganito. Padong magkana diri. Marami na kao sa kalbari niya. Chumi, ha? Sambay sila. Correct! Dagan kami alagi ganing, ha? Sige daw, Jirilin, nagmanghatag kay mga tuta. Oo, niya aki, maganihan. Nagtutol man. Ikaw sa una ka, ikaw sa una. Asa din mo ginagitagan, Alma? Niya aki, maganihan. Dito maganihan. Ma'am, agi mo diri, ma'am. Ya, palit barbecue. Naguwat mi diri, ma'am. Naguwat mi, ma'am. Dawal. Ito mga tindahan. Hindi kayo kang kalimpas. Yung mga tagpundahan, hindi na kalimpas. Kasi kayo, pangayon niya, sa Lang, may pamata ko na kada pa sila na nagsunod. Pas na pati sa akin doon sa ako. Yahat ke. Sige! Ato si Papa ni mo dito ba? Palit daw siya dari sagod. Ano pangutanan nimo ba? Sagod. Sagod mo. Ha? Wow, sila mag-crimes na ka sa school. Wow, sila man akong insay color sa imong kumina. Very good. Kini insay color ani, kini kay mama. Nana dire? Padong sila dire? Very good. Isa imong name. Ha? Ayun, sige akong pangtanon sa iyong ngalan. Balit sa kasi ano? Balit ang pangalan daw. Ano ang pangalan mo? Sa iyong ngalan? Bingo din, tilot pangalan mo eh. Bingo din yung pangalan. Tara, ano? Dala ni una dan.
Ato, anak dire, paabot na ta. Nagpunta dahil siya. Mati! Saan ang magikaon? Bakit dito na dahil na sila? Hala, siya rin bigitagaan. Dakuan na lang, uy. Uy na, mapupukam. Anong utang naman gami? Kamay lang. Kamay lang dito. Ha? Kamila! Kamila! Ha? Kuha daw si Kamila kung ng kamay. Kaya na, kamakuha mo niya ng lubot na. Ito na natasam. Namalag sila sa amin. Namalag sila sa amin. Ma'am, di mo manulod ring dapita, ma'am? Ay, dagay mo, kapila na mo diya, gipanghag mo ba na sila din? Wala, nagtuan mo na, ma'am. Napagod diri, ma'am. Napagod diri. Wala. Ay, di ba? Saya mo. Ay, nangagira mo. Huwag ka dungog. Mahala sila. Patong-patong, talong sa pugatan sa mga. Dugas na to din namin, mga Talong sa pugatan. Pero kaya mo hatag ko doon, no? Duhaton! Asa ka tama? Pagilong diri lang, mura kag bagwa, waka kakuha karong bagulan. Bukan niya, asa ka tama? Ito asa ka tama? Jerilyn, sa napod. Napagod kayo tayo mangita sa mong costume kay 30, gamito na po na ako. Isugot pa. Okay lang ka? Katong costume mga sinina. Tunay na. Ay, sige, hay. Ano na ka sa 30, ha? Nakita na na ako. Pantay ka. Para pakita ka mo, di si Mali. Nagana na ako, ha? Di darati. Gano'n, nagpanood kasi mga kabunangan. Praise the Lord. Hallelujah. Ako may pagkadaog na ba? O, nakakuha lang ito siya, o. Nagalat na pilit. Ikuha ko nila Si Mati bawa jud ko niya taga cook. Ato Yay! Green? Ilay! Oh! Tumama ka. Sige na, tumama na dito. Hindi, magod na eh. Ha? Hindi. Palit Pila kita na? daw. 5 to, 5? Palit na, 5 man to. Ayaw na pag-uban-uban. Sabay ito ka. Hinay ha. Classmate na sila tulo. Napatay. Ngayon na sila, ma'am. Di sami magsulat. Tula sa nila. Partner yun, partner na. Dong, pina ko dun ka, Dong. Ay, Oy, pagulat na lang. Dong. Puno na yun ang sikat. Dato. Dong, school na ka, Dong. Pagulat na lang. Wala na. Ano, school na daw siya, oh. Sinilas. Asa na sinilas isa, Dong? Natali. Ito tayo mong dimayding ka po kasi Miss Lap. Naglapay na yan. Tawag peanut butter. Itong gabi. Tawag peanut butter. Yari, gamitin ito. Launa na. Launa. Na, baka ba natulog mo? Ito, ano natulog? Ano man? Ano niya? Kahit tangit sa buta. Niya ka mo, matulog mo, Sel. Ako ang mada natulog. Ako dyan, ako. Hindi mo gusto pa rin maabot niya. Oh! Gata ka, wapa ko yung bayad. Di ako yung open base. Sikil, ako yung open. Yan naman, nakalaman ng Philippine. Lego! Ate! Ew. Sikil, ah.
What is the color? Green. Green? Hindi yan green. Ay, wala. Food. Wala food. Kaluoy. Dong. Green ka dong? Green? Ha? Dong. Ano ka dong? Dong. Le, tanilasi lang yung mga hotel. Dali ka na dito sa panahon mo. Dali agad. Ano ato na abot sa police station. Lagi no? Tapos mag-pulis ni siya sunod. Le, tanilas pa. Puhod. Ay, bawal na ito no? Pupunta ba niya ang kurso? Pawpaw. Si Pawpaw. Ba't yan? Bawal na. Bukan na sa paisa. Anak ko si Lalis sila sila. Ano siya? Taman naman po. Dili, oy, ang simbak ko daw ang bawal. Ate. Ate la, di gahiya ko no. Isa ka forma na nila naman sila, no? Lunes pa yung president? Manihalang no? Uli ka na stress. Ay, huwag mo ilang pase. Ay, pangapon mo Bilang sila. tao No? ka dito ulit. 3 niya ko din bigay 4. Mas gasto mo din yung ano. Mas gasto kayo. Iban dito sa iyahan mo. Yan ay papapagres din mo nga ikaw pa ko. Ano, mag-isla mag-awag sa mga papagis. Friday or Thursday? Lagi na Thursday. Friday. Ayaw, sumili ba? Mas ibong tayo sa Irumad. Sabi ko na iro. Ibang ka? Ibang ka? Bawsin tayo sa Irumad. Ibang ka? Batong tok dito likaw. Ilang batong. Di mo ta, naka... Sabi ko na. Sabi ko to, inay mong amahan. Kini si Sikil, pila may edad ani? 4 na. Si Sikil. Ang niya. 5 na nakaroon. Ay, ato ka. Sa, di ba na sa sunod? 5. Nang sama po ng hilak naman po na. Tatalo ka na, bugnaw kayo. Uy, taga itong 5 silo. Kay ilugon niya ang pila niya. Dili. Daot yung mga ipon. Tama dek, hindi ayaw mo. Ano, si Iligo. Pa na yun. Pa din, di ka balik. Dali mo ka na. Ibuta! Yalma! Ano nang kuwan sa, ang pila dito si, ay katong puti. O, kinsa na ako. Pagkalma! Wala kayo dito pakpil dito. Wala ba ang gusto? Ate, ate, ang binagot ng puti si Bea. Si Gerald doon siguro. Ha? Sige oh! Si Gerald. Gusto naman ang tamang uli. Kaso lang, video na, wap siya na po. Gerald kay Jitras din. Kinsa na, kinsa na. Aninda na Ay, ni kuwan no. Liam. Tinda na ba? Ito bang dako itong tapo? Tayo dito, tinda. Dress din niya, mag-dito. Pagkalagay di inada. Tama na yung barbecue. Sila no, nigawas na hapon na. Wait, siguro ng 61 ba? Oh, 95. Sa'yo, makainisa ganin naman. Patay, sa'yo. Nangaapas na lang gani mini Chris no. Ano man? Diyan na mi, pag-abutan mo dito sa
ito na simenteryo. Oo. Ano naman tayo, alas 7, kapin man ang ano. Hindi na pa mga isa na. Alas 7 medyo, alas 8 ng mga. Alam, may bimina ako. Kulap si Kuan. Ito yung mama mo. Nakit niya. Kanang ginagulak pinangapay. Pila ba di pila? Ayaw siguro na kailang na isuon tong duha. Mangod man niya to tanan ni Marisa. Kalaw pa nang tanan. Manamay baso diri daghan ma. Gani. Maaf na. Tawag mo ko. Ini mang gamit tata nga nag-away daw. May gitsat na ko si tata. Wala kami nag-away. Ay, tata ka mo ba? Oo, muto akong diba. Wala kami nag-away. Wala mo lang makaipuan mo kung kung nag-alangan. Ano siya? Ma. Okay. Wala man yung nag-away ni tata. Nak, may tambaso na ko na tama. Ano ba klase sa kulay ko ate? Naglagot ko niya ng ante. Ni Marisa. Ate-atilon na naman ko niya. Sa gibayran ko niya. Magi ko ni gibayran ko niya. Naglagot ko. Wala tabang. Pero naglakaw. Sila ini. Ayun na niya. Kain man na. Kain man yan. Kain, dirty yan, dirty. Ay, nakakuha. Yako na, alin. Amin, amin. Napakaw na sa ilin. Wala na, kapakaw na sa ilin. Punta yung rod. Gastos na? Ay, siya. Ayun, dapat din ito. Muna nakakadat sa video ka. Kung may problema hindi, walang kana lang. Kasi ilalumban. Hindi siya maupta. Bayarin po na tanan akong barbecue. Sige mo na. O, nasusunod lang. Lugo ya ha. Saan mo? Tanawin na ako. O, nasusunod ya ha. Bawal na nakaunan. Kaya na sa pusa. Imuha, Kwan. Ah. Asa? Oh, Nana. Water? Drink ka water? Nanay, water daw. Ano? Ay, sige. Sige. Tambok. Sige. Tambok? Water. Tawag ko yung tambok kasi sa unod. Ito dong. Water. Landlock. Kat. Sugod ko na busog. I'm so busog. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you,
but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.